Mga studio, nandito tayo ngayon sa airport. Wow. Dahil first travel natin sa 2024. Pupunta po kami ng Bacolod. Actually, mayroon pong opening na bagong business yung kaibigan namin, kaya susuportahan namin. Tsaka magpo-food trip na din tayo doon mga studio kasi maraming masarap na pagkain din sa Bacolod. Sama ko pala yung kapatid ko mga studio, si Ace. Touchdown mga kastudyon, dito na kami sa Bacolod. First time namin dito sa Bacolod, kaya excited kami na makita yung lugar nila. At saka City of Smiles daw ito eh. Saka maraming kawan dito, no? Mga mababae talaga. Ito na yung airport nila mga kastudyo. Dito na yung kaibigan namin. Sa Bacolod, sir. Basta. Hanap muna tayo ng kainan dito kasi gutom na kami. So bago tayo pumunta sa kondo, mamaya itutur namin kayo sa kondo na pinagstihan po namin dito. Dito tayo kain mga studio sa Mascara Chicken Inasal. First kain natin dito. Inasal agad. Morning. Ano yun, sir? Isa ka pizza. Pizza, sir. Paa, tapos pizza pack. Dalawang garlic rice, tapos dalawang plain. Bin up na lang po, sir. Dalawa. Dalawa. I-repeat ko lang order niyo, sir. 1 pizza, 1 paa, 1 pizza pack, and then 2 garlic rice, and 2 plain rice, and 2 7 up. Okay, sir. Okay, thank you, sir. Yan na yung order natin, mga studio. Lah. Sus. Peuso. Tara mga studio, kainan na to. Gutom na kami. So tara, frame na tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. First time ko dito makain ng inasal sa Bacolod, mga studio. So dito tayo magsimula sa kuha, no? Kuha ni siya ka ng paa, no? Kain po. Kakaiba mga studio. Malambot siya na sobrang marinated at masarap. Panalo, ang sarap. Napaka-juicy ng paa ba? Ito yung rice. Ito yung garlic rice, taga plain rice naman yung isa. Dami, parang plain rice. Oh, garlic. Masarap siya kahit walang sausawan, ma. Higyan na natin ng sili ka. Larong sumarap.
Pizza, dami ng kuan, laman ba? Galing ng pagkatira na dito mga studio. Damit gid. Yung timpla nila ba, hindi siya maalat, hindi din siya matamis, saktong-sakto lang talaga ba? Gusto ko lamig eh. Ito na yon. One rihis. Yeah. Rihis din sir? Mega word pala yung nagkuha nito. Develop. Harap suki natin sa loob. Luxury condo din ito sir. Sorry. Kapit na tayo mga studio. Dito na tayo. 8X. Pasok. Ganda. Yan, pagpasok mo dito, mayroong kitchen pala. Wow. Hindi to eh. Na yung mga kuhan, Dre. Ang ganda. Kuhan ba? Sobrang malinis ba?
Tapos dito na side, mayroong misa, pwede tayo magbang dito. Hindi ito eh. Dito mayroong sopa, may TV, tsaka may aircon pa. Lah, kanindot eh. Talagang luxury ito Pero mura lang ito mga studio. Magkano to, sir? 1.8 sir. 1,800 pesos. 1,800 pesos per night. Diba? Sulit na to. Dito, ano to? Ito maliit ito CR. Wow. Ito yung CR oh. Ayos. May shower pa oh. Tapos dito. Ito yung kwarto. Uy, may aircon din. Ganda mga studio. Tingnan nyo po, sobrang sulit ito. Panalo dito Mayroon pang ano. Parador, mayroong sa amin. Pwede ka pagwapo. Ayos, panalo. Ganda.